Cebu Negros Panay Backbone Project, inaasahang masusolusyonan ang kakulangan ng supply ng kuryente, partikular sa Western Visayas. Mga consumer at business sector, umaasang hindi na muling makararanas ng malawakang power outage. May detalye si Aileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, live mula sa Bacolod City. Aileen? Cecil, maituturing na good news para sa mga consumer at mga negosyante ang pagsisimula ng Cebu Negros Panay Backbone Project matapos ang isinagawang ceremonial energization na pinangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Lunes. Hindi raw makakalimutan ni Aling Mags ang nangyaring power blackout noong Enero. Maliban sa madilim na paligid, perwisyo ang matinding init, hindi lang sa katulad niyang senior citizen, kundi maging sa kanyang mga apo. Nang marinig nito ang balita tungkol sa Cebu Negros Panay 230 kV Backbone Project na magkukonekta sa power grid ng tatlong malalaking isla sa Visayas, nagkaroon ito ng pag-asa na hindi na mauulit ang naranasang perwisyo dulot ng mga power outage. Kapasalamat kami kay ti amo ginang problema di subong nga kun madula ang kuryente, grabe ang init. Ang kabataan bala nga mainit kung gabi hindi makatulog, pag-aapo ko amo na bala ti kon matigayo na tani ti damo gin nga salamat. Maliit man o malaking negosyo, apektado rin ng mga nagdaang power interruption. Gaya na lang ng lechon manok business ni Jay. Kaya masaya ito nang malaman ang tungkol sa Backbone Project. Maganda yung negosyo at para maraming bibili. Wala namang customer kung walang kuryente sa bilyarang ito. Kaya malaking tulong din para sa kanila na nadagdagan ang supply ng kuryente dahil sa Backbone Project. Siyempre ma-minimize na yung ang brownout tapos ang amon nga negosyo sige-sige. Nito lang Lunes, mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nanguna sa pagpapasingiya sa nasabing proyekto sa Bacolod City na matagal nang hinihintay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. I urge the NGCP to deliver on the expansion commitments in a timely manner. Rest assured, the government will be continuously assisting you in this shared endeavor. Noong December 2020 pa dapat na kumpleto ng NGCP ang nasabing proyekto pero hindi ito natapos dahil sa pandemya at iba pang aberya. Kaya naging malaking issue iyan nang dumanas ng malawakang brownout ang Panay Island nitong Enero matapos bumagsak ang ilang power plants doon. We need base loads, we need batteries, we need to balance everybody. But with this project, it would definitely help. 500 kV siya. So it would cross Cebu, Negros, and Panay. NGCP is working hard for the stability of the energy. Cecil, sa kanyang mensahe, binigyang diin ng Pangulo na hindi lang ang Western Visayas ang makikinabang sa naturang proyekto, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng bansa na nakakaranas ng power blackout na nakakaapekto sa ekonomiya. Balik sa iyo, Cecil. Maraming salamat, Aileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.